Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas malaya sakit araw-araw. Palang umaga, tanghali, gabi sa inyong lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayo magsawang mag-subscribe sa amin. Ipagpatuloy niyo po lamang pagsuporta, tulong po sa akin. At tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. Sa mga bago na ngayon naman po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwangan ng Pangasinan, huwag na po kayo magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking may susunod na video. Ipakakalog ko po, ituturo ko po sa inyo lahat ng aking manalalaman, ang panggamot sa spiritual at physical na karamdaman, at lahat ng mga panggamot ng mga orasyon. At dito po lamang matutuklasan sa Liwangan ng Pangasinan. Pakatanda at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan, at huwag pong ipagyabang. Palagi po ninyong isa puso't isipan at panatiling magpakumbaba sa isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat, magmahalan, at huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay, at ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa, at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong mga ginagawang mga kabutihan. Ipagkakalob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Shoutout muna kay Berlindo Palisok, Mike Tay Commented, Shirley Arroyo from Bicol, Ryan Labiste, Jonix Binadin, Geraldo Jimenez, Arnel De Rosario, Andy Bonifacio, Fight to Win, Robin Mantanilla, Marlon Noyoy, Joel De Rosario, Pagkakat ng Dilim, EDC Commented, Janice Nolo, Arnel Rano, Pantalion Bubihis, Roldan Buo Commented, Aljon Puod, Andong Kologi, Tani Janan, Marvin TV, Coldo TV, Robin Mantanilla, Rons Marcelo, Ronald Sator Commented, Rodil Ladra, Jasby, Yamasiya, Tripoli Commented, Nestor Ramos. Sa lahat po na mga nagkon po ay shoutout po sa inyong lahat. Sana po wag po kayong magsawang magsuporta sa aking YouTube channel, Liwangan ng Pangasinan. Dito nyo lamang po matutuklasan ang aking mga sikreto, mga orasyon na ibabagi po sa inyo para magamit po nyo sa pang-araw-araw, at ito po ang mga ibabagi ko po sa inyo, ipamamana nyo po sa mga apo nyo, anak nyo, para may magagamit po sila. Sa hirap ng buhay ngayon po ay grabe po, init pa ang panahon. Dapat po huwag po kayong sumurinder sa pagdarasal sa Diyos ang makapangyarihan po, para palagi po kayong gabayan at di po kayo nawawalan sa araw-araw palagi. Ang pagtulong po nyo sa akin ay papalit po yan ay maraming grasya po ang papalit na sa pagtulong nyo po sa akin. Palagi ko po kayong dinadalangin sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat na gabayan kayo at bigyan ng pang-araw-araw na pang gagamit sa araw-araw, at grasya na sa pang-araw-araw po. Maraming salamat po. Ang isi-share ko po sa inyo ngayon po ay orasyon ni Jesucristo upang maligtas sa taong galit po sa inyo. Magsal po ng isang Ama namin at ikon po. Ang orasyong ito ay pangdepensa laban sa taong papasugod sa iyo dahil sobrang galit. Sa walang pagdadalawang isip ay usalin sa isip ng 3 beses ang orasyon at ipo sa dibdib ng 3 beses. Napakabisa po itong orasyon na po ito. Usalin po sa isip lamang po, ipo sa dibdib ng 3 beses po. Magdasal na isang Ama namin. Ama namin nasa langit, sambay ng pangalan mo, ikaw naman manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa at na sa langit.
Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo kami sa aming makasalanan tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin at huwag mo kaming iharap ng migbit na pagsubok kundi ilayo mo kami sa masama sapagkat iyo ang kariyan, kapangyarihan at kapurihan magpakailanman. Amen. At sunod po yung orasyon po ng 3 beses po. Sa isip lamang po. Ognam sas unam diyo sim putum. Ognam sas unam diyo sim putum. Ognam sas unam diyo sim putum. Salin po sa isip lamang po sa dibdib ng 3 beses po. Magagamit po ito sa, kung may lakad ka rin po, magagamit po ito. Pangkalatan po itong gagamitin po ito na po. Basta galing sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat ng orasyon, magagamit po yung pangkalatan. Dapat po pag magkukunto kayo ay magporsige po kayo na masidhing nais po ang gagawin nyo po para at palagi po kayong focus sa inyong ginagawa. Maraming salamat po. Sana po ay nagustuhan po niyo aking video na Iwagan ng Pangasinan po. Maraming salamat po. Intindihin nyo na lang po kung hindi nyo makakon po mabasa maigi ay screenshot nyo po tapos ipalaki nyo, mababasa nyo po yan. Maraming salamat po sa inyo lahat.